Biktima si Gerald ng hit and run. Noong November 28, itinampok namin ang aksidenteng dinanas ni Gerald Saga. Sabi ko lang doon, mamunay kukunin ang anak ko, napakabata niya, pa 24 pa lang siya. Sabi ko, kinuha niyo na sa amin ang tatay nila. Sana siya, huwag muna. Isang call center agent si Gerald at breadwinner ng kanilang pamilya. Siya nga po ang tumutulong sa amin dahil wala na silang papa. Siya lang may trabaho. Madaling araw noong October 20, kumain sa labas sina Gerald at ang kasama sa trabaho na si Jeremiah sakay ng motorsiklo. Nang patawid na sila sa intersection sa Quezon Avenue sa Quezon City, isang puting kotse ang nakasagi sa kanila. Yung motorcycle rider, nung makita niya na pupula yung ilaw, nag-slow down siya. Ito naman pong kasunod niyang kotse, naghabol sa ilaw. Kaya po makikita mo ang lakas ng pagkabangga sa kanya. Tumilapon sa kalsada sina Gerald at Jeremiah. Ang nakasagi sa kanilang puting kotse, hindi man lang huminto. Sinugod sa East Avenue Medical Center ang dalawa. Minor injuries ang tinamo ni Jeremiah. Samantalang si Gerald nasa ospital pa rin at walang malay ng panahong ipinalabas namin ang kanyang kwento. Masakit po na ang anak ko ma-aksidente syempre. Maraming bagay po eh. Nawalan kami ng lahat-lahat. Nasadla kami sa bayarin. Sa ospital na nagdiwang ng kanya kaarawan noong October 22 si Gerald. Sabi ko, lakasan niya ang loob niya, lumaban siya. Mag-pray siya sa Lord na bigyan siya ng kalakasan, na masurvive niya yan, na mabuhay pa siya. Sa kasamang palad, hindi na ako ang plate number ng sasakyan. Gusto ko lang pong yung nakabangga kay Gerald. Sumuko po siya. Matapos ang mahigit isang buwan, nakalabas na ng ospital si Gerald. Ganyan po, nakahiga lang siya. Hindi niya magawa yung mga dati niyang ginagawa na mag-jogging, basketball. Eh ngayon, ganyan lang siya, nakahiga. Kumakain sa yung tubo ang dinadaanan. Hindi siya makalunok na. Minsan sinusubukan namin na subuan o tubig, hindi niya malunok. Kaya dyan pa rin po sa house. Ayon sa mga doktor, napuruan ang ulo niya dahil sa aksidente. Hindi pa rin siya nakakapagsalita o nakakalakad hanggang sa ngayon. Sa MRI daw po, sabi nila, yun nga po may dugo pa daw po ang ulo niya at saka medyo maga pa. Bilang pamasko, binigyan namin ng wheelchair at yung panggamit si Gerald na maaaring makatulong sa kanyang pagpagaling. Thank you po sa sa bigay, sa tulong. May munti rin kaming handog na pang Noche Buena sa kanilang pamilya. Mahalaga po kasi andyan siya. Lahat kami andito. Hindi siya napano yung kumbaga. Nakaligtas siya sa pagsubok sa kanya. Hindi siya nawala. Yun naman din po ang prayer ko eh. Na yung makaligtas siya. Sa ngayon, malaking halaga ang kailangan ng pamilya Saga para mabayaran ang gastusin sa ospital at mabili ang mga gamot na kailangan ni Gerald. Kaya kumakatok po kami sa inyong mga puso. Naway matulungan natin si Gerald at ang kanyang pamilya. Maaari po kayong makipag-ugnayan sa numero 0930-999-6970. Anumang hirap at pagsubok ngayong 2016, huwag natin kalimutang ngumiti ngayong Pasko. Lagi nating tandaan, may Diyos na alistong nakaantabay para bigyan tayo ng tibay at lakas para makabangong muli.